Hanay naman po ng Philippine Army, nagsagawa po ng live fire exercise sa bayan ng Burgos, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Done, ready, loaded. Talon, fire! Fire! Isinagawa dito sa may bayan ng Burgos, Pangasinan ang Combined Arms Training Exercise Katihan 2026 kung saan nasa higit 4,000 Army personnel ang nakilahok sa naturang live fire exercises. Ayon kay Brigadier General Lennon Babilonia, Exercise Director ng naganap na live fire exercise, isa ito sa hakbang ng Philippine Army upang mapatatag pa ng hukbo ang kakayahan at mga dapat pang paigtingin pagdating sa iba't ibang klase ng senaryo sa gitna ng digmaan. Kung makikita ninyo kung lahat ng brigade natin ay ganito yung magiging capability na kayang-kaya niyang i-control ang mga combat arms na nasa tabi niya, napakadali ng napaka-synchronize. So sa buong bansa, pag nagsama-sama yan, napakadaling makontrol. Interoperable sila, nakikita natin kung saan yung gaps, nakikita natin yung strength nila. Sa pamamagitan din umano nito ay mas makikita ang kakayahan ng mga malalaking kagamitan at sandata na makatutuhan ng territorial defense na senaryo. Siyempre, either through air or naval ang approach na gusto nating exercise. So, yun yung tinitignan natin, makaka-respond ba yung units natin sa mga ganyong scenarios. Ang nasabing exercise ay bahagi rin ng preparatory exercises para sa partisipasyon ng Philippine Army sa PHUS Joint and Combined Exercise 2026. Tiniyak ng hanay na mas ipagpapatuloy pa nila ang mga isinasagawang pagsasanay upang ihanda ang mga sundalo lalo na sa paggamit ng mga makabagong kagamitan na magpapalakas sa depensa sa bansa. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.